Good morning. Today is my 6th day of using Rosenta. This one, placenta, plant-based by Bulgarian Rose. So, sublingual. Sa ilalim ng dila. Space mo na pang ino. Sobra. 4 days dinatnan ako. For 5 years na wala na akong menstruation. Pero ganyan daw talaga dadatnan ka. Hindi, depende. Yung iba ano. Katawan mo. Baka ang iba-iba ang problem. Ako siguro may problem sa bahay data or cervix. Basta dyan sa gynae ko. Bakit bigla na lang daw ito? Parang nagdi-detox. Pero dapat nagpapacheck up ka. Bakit ka niregla? Hindi na, kasi ano naman ako, nurse naman ako. Ah. Pinag-aralan ko to. Kaya, no need to worry. I know what I'm doing. Herbals, that is it. Wag lang sobra. Everyday yan, every morning. No water, no food yet. Pakagising mo, ako wala pa. Kaya dito na ako kasi nagbukas ako. Nagbe-beauty na ako, oh. Kahit bago gising, eh. Ay! Nawala. Sige po, bye-bye po. Ubus ng aking data.